Hello mga mare, good morning! Welcome back to my channel. Today another episode na naman ng mga pampa good vibes ang atin pong pag-uusapan. Kung bago po kayo sa akin channel, wag na wag kakalimutang i-like, i-share, i-subscribe at pindutin na mahiwagang bell upang nang sa ganun ay notify kayo once na may video po akong ina-upload. Ayan mga mare, ikaw ba isa sa mga naghahanap ng pamamaraan upang nang sa ganun ay masolusyon na lang problema pinagdadaanan lalong-lalo na po pagdating sa usapin ng pera? Ayan, dumaloy ang kasaganahan ng very smooth, walang maging mga balakid. Sa araw-araw po na dumadating sa ating buhay, talagang napakadaming pagsubok ang ating mga nararanasan, di natin inaasahan. kubaga kahit ikaw ay kumayod na ng kumayod, rumakit ng rumakit, ngunit sa, wala, sa walat-wala din ito napupunta. Kung minsan palaging naririyan ang maniningil, may mga sakit ng pamilya, may mga bagay na dumarating na hindi naman kasama sa budget. Kung minsan iisipin natin ano bang mali, ano bang Uh, dapat kong gawin o hindi ko pa nagagawa bakit ganito kaya ang nangyayari sa akin ayan ang uh, video ito po ay para sa inyo very special po ang araw na ito kasi kung hindi kayo nakagawa ng ritual ngayong umaga ay pwedeng pwedeng niyo itong gawin mamayang gabi dahil mamayang gabi po ay full moon ayan so ang isa share ko pong ito sa inyo ay simple lamang Kumuha lamang po kayo ng ganitong bote. Ayan, kung mapapansin nyo po, nilagyan ko na siya ng tubig. Kapag ka po ganyang uh, full moon, mga 7pm po, kung medyo makulimlim po sa inyo, yan po full moon pa din, intay-intayin nyo lamang po. At uh, lilitaw din ang liwanag ng uh, ng ating buwan. Ayan, so mainam po na maghanda kayo ng mga uh, lalagyan na bubog. Ayan, kung, kung meron po kayong mangkok na bubog, yung transparent, yung parang salamin, nagre-reflect na salamin, lagyan nyo po ito ng tubig. Ayan. Pwede nyo po itong lagyan ng uh, kaunting asin. Pwede pong lagyan nyo ng kaunting asin. Pwede rin po naman na Uh, tubig asin at saka lagyan nyo din po ng bariya. Ayan, mag-wish ka lamang sa bariya. Kailangan po ang bariya ang gagamitin ninyo ay nililisan nyo muna. Katulad po dun sa mga mga videos na aking ipinapakita nung una. Bago nyo po siya gamitin a wishing coin, linisan nyo muna po ito. Ibababad po ito sa tubig ulan. Kung may tubig ulan kayo, kung wala naman, ay di sa isang baso na may uh, suka at kaunting asin. Ayan. At haya, hanguin ito, hayaang matuyo sa sikat ng araw. At pwedeng-pwede nyo na itong gamitin wishing coin. Ayan. So, isang gantong tubig, tapos may wishing coin ka, mag-wish ka muna na nakaharap sa silangan, sa liwanag ng sikat ng buwan, bago nyo po ito ilagay dito sa inyong tubig. I-overnight nyo po itong ganito. I-overnight nyo po. Kinabukasan po ulit ng alas 7 ng umaga ninyo ito, kukuhanin. Ayan. So, kung uh, hindi man po kayo gumamit ng wishing coin, so, pwede pong uh, tubig at saka po asin. Ayan. So, kinabukasan ng umaga, kapag kakinuhan nyo ito doon, ay di pwede nyong ibuhos ang tubig doon sa harapan ng inyong uh, bahay. Kung kayo po ay may tindahan naman, may mga pwesto na uh, meron kayong opening, pwede doon nyo po ito ibuhos. Kung meron po kayong magnet, pwede din po yan. Ang kalimitang ginagawa ko po, kung may malaki kayong amangkok na lalagyan na, na transparent, so tubig, magnet tapos samahan niyo din ng barya mag-wish din po kayo at utang no more ka na ayan i-overnight niyo po kainabukasan pag-opening ng inyong mga apuesto uh, kung may kayo may tindahan karinderya bakery tindahan ng mga patokasa sa manok ibuhos niyo po ito at nagtatawag po ito at nagaakit ng mga customer ayan ang isa ko pa pong i-share sa inyo ngayon so bukod po sa aking mga nabanggit ay ang uh, star anise po ayan very powerful din po ang ating star anise kung kayo po ay isa sa mga uh, mahilig tumaya sa mga tayaan kagaya ng uh, loto, weteng at kung mga kung ano-ano pa na ang uh, paborito nyo pong tayaan, pwedeng pwede po kayong gumawa nito mamayang gabi. So tubig po ulit sa humarap sa silangan sa liwanag ng sikat ng buwan ng alas 7 ng gabi. At lagyan po natin ito ng star anise. Ayan, marami po kayo mabibilhan ng star anise. Pwede po yan sa supermarket, sa online, o kung sa palengke po. Ayan, maglagay po kayo kung, uh, kung gusto nyo po yung isa lamang, ayan, ng buo ng star anise. Pwedeng isa lamang, pwedeng tatlo. Ayan. So, kumuha po kayo ng uh, tatlong piraso. Tatlong piraso ng star anise. At ilalagay po natin ito dito. So, habang nilalagay po natin ito dito, mag-wish na po kayo. I-wish nyo na po lahat ng nais ninyo na magkaroon ng negosyo at dito na yayaman. Ilayo sa mga taong toxic, sa mga taong laging nananalangin ng masama. Ayan. Ilayo ang buong pamilya sa lahat ng mga sakuna. Ayan, at uh, matupad lahat ng aking kahilingan, magkaroon ng uh, magandang bahay at ng sariling sasakyan. So lahat-lahat po ng inyong uh, iwi-wish, ay i-wish nyo na po. At pagkatapos, i-overnight nyo po ito doon na nakaharap pa rin sa may silangan. Kinabukasan po ng alas 7 ng uh, umaga, kuhanin nyo po ito doon at pwede nyo po itong ilagay sa likod ng inyong may main door. Pwedeng sa may main entrance sa harap kung kayo po ay may lalagyanan. Pwede din pong sa likod at pwede din pong sa center table. Pwede din po ito dun sa may itaas na bahagi. Kung kayo ay may altar, may space pa po, po doon, pwede din po doon. Ngayon po, kapag uh, kapag lipas po ng ilang araw, kapag po ito'y nagdumina, tatlong araw o isang linggo at nakita nyo pong ang tubig ay nagdumina, ito po inyo nang lilinisin at papalitan niyo na po iyan. Ilalagay nyo lamang po iyong uh, tubig sa may lababo po ninyo, dun, o kung, kaya po doon sa may labahan kung saan malakas ang agos ng tubig at hayaang ito ay makalayo na. So, yun lamang po. ko never nyo pa po itong nagagawa, subukan nyo na po at isa po kayo sa mga patotoo ng mga pagbabagong magagana po sa inyo. Yun lamang po. Salamat!